And guys, dito na tayo sa loob ng Ramania Mall. Sarado pa yung mga tindahan dito. Mabilihan ng sapatos. Ayan, Skechers. Punta tayo dito sa may one take one doon, no? Dito sa Odas. Ito yung malakas dito na bilihan ng sapatos, so. Sarado pa, no? Mamaya papasok tayo dyan, sarado pa eh. Sala pa sila, sala. Ito tayo sa taas. Dito sa taas may Jollibee dito eh. Tsaka ano, Chow. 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 Tama ba? Chow. Chow King pala. Chow. Terus kali ini Chow. Gago! Ayan, papakita ko sa inyo yung jar. Ayan. Jollibee ang saya. Ayan, Chowking. Ayan, Jollibee, oh. Uy, picture ako kay Jollibee. Ito, Chowking, oh. Sayang, makakain na kami eh. Busog pa. Wala pang paglagyan yung ano, kinain. Ayun, mga kainan, no? Dito, tingin tayo. Bukas, oh. Sapatos. Tayo ng sapatos dito. Oo. Ayun, dami sapatos. Tingin tayo. Buy one get one, 150, oh. Oh, Brad, baka makapili kayo. 100, oh. Parang dito ako dati bumili ng dito. Wala kami napili, guys. A few moments later. Hello guys, ayan. Dito ako sa ano, bumili ako ng tripod. Bumili. Tayo sa ano? Sutron. Wait. Ha? Ano? Ano? No? Si ano? Sama ko, bumili pa ng ano. Nabili kayo? Oo. Ito. 20 lang. 20? Oo. Ayun. Ang daming rival, no? 100, ah. Oh, original, no? Dito madali natin. Oo. Rival, no? Grabe yung quality. Ang ganda, oh.
Tini ng rival yung mga kasama ko. Nabili sila. Oh, sorry. Pwede na. Diba? So, ganda ka. Hello. Artistahin ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ano ba? Gisilis mo. Gisilas. Gisilising. Oo. Ito mo siya. Gisilis-gising. Gisilis mo ba? Wala kang pera. Ang bilis. With the sun. Bili ka ba? Kano? Ito? Ay, ito, pagbalat. Wala po. Bayaw, maraming tawad. Malaking bawat. Sige na. Kalahatan presyo bayaw. Natin presyo. Ganda, ganda. Dito kami sa Ramanilla. Wala eh. Order kami halo-halo kung palamig. Uminit sa labas eh.
Ito na yung halo-halo namin. Huwag na, Bert. Yan. Ako naman. Si Albert din ngayon eh. Halo-halo namin. Ah. Di ba? Tara, kain. Dating ano, tatapos to. Oo. Maraming kwento. Tutulog ka ng tutulog. Luto. Ayan, babay na muna. Kakain na muna kami ng halo-halo. Naga. Bye-bye. Mamaya ulit guys. Habang nag-aantay kami ng sasakyan, tambay-tambay muna dito sa Aramania. Wala pa masyadong tao. Ano kasi ngayon, Sabado. Kaya wala masyadong tao. Pag Friday, yun, maraming tao dito, namamasyon. Kasi ano, yun yung holiday nila dito. Maraming day off ng Friday. Ganito lang yung buhay OFW. Nag-alagala minsan kahit tapos sa pera, yun. Mag-alala man lang, ayos na. Para ano, kapag tawag doon, makarelieve ng stress. Ayan, sini, bench. Guys, pauwi na kami. Nakakapagod gumala. Ayan, babay na po. Don't forget to like and subscribe my channel para lagi kayong updated sa aking mga videos. Maraming salamat guys. Salamat.